Good Rider here, signing on. Ito, nagbabalik uli sa Kamoto friends. Ito, another opportunity. Lazada 11/11 sale. Inabili natin uli yung bundle pack saka free shipping. Yun, that's 11/11 sale sa Lazada. Shout out Lazada. Saka naman ito, another update sa equipment o gears o equipment o gadget sa channel ko. Unpack na natin. I-unpack ko na to. Inovercheck ko kung tama yung package saka yung item. So far ngayon wala pa namang si Lazada na wrong item sa ngayon. So yun, shout out Lazada. At madali naman kasi mag-sorry sa Lazada via LBC kung sakaling may problema yung yun, unpack na natin, then unbox. Na-pre-unpack ko na to para i-double check yung item. Yan. Ayun, siya isang yung pouch niya, at nakikita nyo naman siguro capture to bundle kasi kaya in-update. Tama na itong adapter for GoPro Hero 3 plus 4, 5, pero dito sa website nila hanggang 7 supported siya. Ewan ko lang sabi nila. Yan, nahin muna natin ito. Ito yung pouch na equipment, then adapter, GoPro adapter o action cam or any action cam adapter. Ayan, paliman natin. Ito yung based sa mga review, okay din naman siya. Last year yata ito nilabas. Yung unang nila yung Funsnap capture. Ngayon is yung capture 2. Last year may local reviewer na ito, yung Xiaomi review. Unbox na rin to. Search na lang din sa YouTube. So unpacking pa lang to, hindi ko pa masyadong gamitin. Nanood pa lang din ako ng mga video about sa gimbal saka dito sa capture 2. Yan, basic spec Funsnap capture 2, smooth your story. Yan, phone go mode, port camera mode. Yun nga, gamitin mo to, itong adapter. Then 12 hours battery, 1 key, direction sweep, then motion lapse, beauty shooting. Then check nyo yung website nila, www.funsnap.com. Ayan, pensya nyo na at wala po tayong unboxing table sa studio. Yan, capture 2, then zooming wheel, then FPV mode, then 1 key direction sweep. Pag-aaralan natin muna yan. Siyempre gawang to, made in China. Under to yung nag-joint venture sila ng Xiaomi. Nagpan ng Xiaomi dun sa nila, another product nila. Unbox na natin para hindi yung tagal. Yung website kasi ito. Yun, check nyo na rin yung ibang yan, may manual, quick start guide, Chinese, may mga apps kay Google and App Store.
Tapos yan, Chinese. Then English naman, yan din naman sa English. Yan. Ito yung pinal ng Xiaomi ano, pinal nag-isa ng panel quick starter. Search na lang din, alam ko nag-joint venture sila ng Xiaomi dito sa Idol Ublong ng Funsnap. Ayan tingnan natin, unbox. Yan, hopefully nakita niyo siya, aking Capture 2 gimbal. So ito yung medyo pasok sa budget kasi hindi natin kaya ibang ano, para ito yung nagustuhan ko din based sa mga review. Yung ano ba ito, counterweight yan, then USB cable, kanyang package niya. So ano lang to, siguro power up, hindi pa ako masyadong gamay sa mahirap ipakita. So dito sa aking setup, medyo mahaba rin siya. Yan, sa mga nakita ko sa review, kailangan mo siya ganyan. At bago i-power up, kailangan naka level yung cellphone mo o yung action cam mo gamit yung adapter. Try natin. Wait, balikan ko kayo. Pause muna natin. So yun, ito yung cellphone ko, realme C2. Yung aking isang cellphone, isang gamit yung Xiaomi Mi 2. Ito, in-installan ko na ito ng ano, kasi yung Xiaomi Mi 8 ko wala siyang audio jack. Naka type C siya, medyo nahirapan tayo sa recording. Yun, install natin siya ng Capture 2 na app. Isa tayo. Andun naman sa ano, sa barcode, scan nyo lang din via ano nyo, then install nyo sa automatic. And paglalay, based sa mga nakita ko sa sa YouTube University, kailangan nakalagay na yung smartphone. Hindi nakita nyo, iangat nyo lang yan. Yan, meron siyang ano, pull open the clamp to fit your phone. Yan. Pangalawa naman is yung rotate arm instead to adjust the balance of the phone. Nga, pwede mo itong hilahin. Dapat naka-level. Ito yung zoom. Press and hold the power button for 3 seconds to power on. Yan. Ilagay na natin. I-guide siya. Yan. Meron din naman siya ang YouTube channel ng Funsnap. Napanood ko na rin. Dapat walang casing. Hindi kasi pag may casing. Then dapat pantay siya pag ipa-power up mo. Yung iba Siyon o Sayon smooth 4 ang gamit, or yung ano pa isa, sa pang brand. Search na natin sa YouTube. Ito lang yung medyo pasok sa akin budget. Yan,
ito medyo pantay naman na siya kasi natis ko na nga siya, ganyan ko lang ng tight. Yan, dapat medyo pantay, almost pantay dapat pag ipa-power up ninyo. 3 seconds. Yan, kasi kung hindi pantay mahirapan yung mga motor nya, baka masira lang. Yan, power up, then ito tayo sa app nya. Ano natin yung Bluetooth tsaka location. Kailangan natin yung Bluetooth at yung location bago tayo pumunta na. Then sa mga bago sa channel ko, please click the subscribe button and bell notification icon for future video upload and update, DIY, motovlog, possible din sa food vlog and travel vlog. Yun, open mo lang to, then yan nga, ito yung unang version, capture, then capture 1, capture 2, enter camera. Sensya nyo na medyo madilim kasi naka screen protector yung aking privacy screen protector, tempered glass. Yan yung app nya. Pag-aaralan ko pa, pasensya na, hindi ko sa inyo may ano yung mismong operation kasi pag-aaralan ko pa siya ngayon. Maraming salamat sa mga support at tiwala ninyo sa channel ko. Ito, additional equipment, gears and gadgets sa channel ko, and balitaan ko kayo pag may gawa ko ng panibagong video operation nya. Then meron naman din sa YouTube, pero gagawa din ako Tagalog version. Yan, yung selfie, yan mismong app ng to, Funsnap, medyo madilim. Yan, at yun nga, instead na bumili ako ng another cam, ito na muna para medyo stable yung mga DIY natin. Hopefully makatulong to sa channel, and tuloy lang tayo. Maraming salamat sa aking mga viewer, kaya please click subscribe button and bell notification icon for future video upload, DIY, update sa channel to. Katulad nito, yan, update na ako. At maraming salamat talaga sa tiwala at suporta ninyo. Thank you for your support and trust my channel, and sa mga company na nagpapa-test at review ng product nila. Maraming salamat. Thank you very much. Hanggang dito lang tayo, tuloy lang tayo, at good vibes. Medyo mababa yung video natin, and i-ano ko na lang kayo sa aking paggamay ko na to para hindi naman tayo mangangapa. Yan, dito yung mode nya. Ito pala mode mo, nangangapa tayo. Ito yung mode. Yan, later i-share ko na sa inyo. Yun, thanks for watching. God bless. Drive safe, and peace out. Please click like and share para support sa aking channel. And Scooter Rider here, signing off. See you on my next video upload.